KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 3 o 4 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanahon na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil, amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition aldaw nin Biyernes sa December 6, 2024. 1FM 88.3 sa Birikan kang Sendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsehal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, Lado Tiktikalya o dyan si Darwin Obido, ako po ang Sendong Lingkod. Amigo sa radyo, minabuel tadigdi sa programa Alvin Basida Liobit Alvin Dowell. Ibahanin tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga. Digdi po sa programang ini, ngunyan. Duman sa mga drivers on the road na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po sa may mga birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na nakaantabay kanya na pagkaaga. May po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na daipo nin anuman na pinagmamati sa saindang mga hawak. Mentras nagkakape, madali na ang bakasyon, Christmas party na. Bakasyon grande na di. Sige ha.
Sige po. Good morning sa Gabos na mga kababayan niya to. Ano po ang satuya na mga bareta ngunyan? Pinakadakulang istorya kan bareta tabi ngunyan na pagkaaga. Governor Edsel Grex Lagman o minatras po sa kandidatura bilang gobernador Kanalbay sa 2025. Imbes itatao po ang sa iya daw na suporta kay Governor-elect Noel Rosal. And sa lado nasyonal, INC, Iglesia ni Cristo, may peace rally kontra impeachment ni VP Sara Duterte. Pinagdududahan pa po tabi, taigwanin na parang Christmas party. Igwaning Christmas party tabi, sa Palasyo Malacanang, madusintos na congressman so yaon duman. Madusintos na congressman po tabi so yaon duman. Tapos apira po tabi kaya na may madusintos na congressman an impeachment complaint bagay pinagsaangat na doang sinaangatan po tabi si Vice President Sara Duterte nin doang impeachment complaint na iyon na po yan sinaangatanin impeachment complaint ngunyan nagdududa ta ang sabi ni baga ni Presidente Marcos dahil ngayang panahon dyan dahil nangayakaan dahil yan makakatabang tangani po na maging matrangkilo po ang Pilipinas kundi iyan pagkakabaranga sa naman pagkakabaranga sa naman po tabi sa lado kan oposisyon sa lado po tabi kan administrasyon yun ang issue dyan kaya ngunyan nagdududa po sa bagay dahil mambagaki problema ta ang sabi nga ni po tabi Christmas party man sa na iyan parang tiripon tagani po na yung mga personalidad magkasarabay po tabi digdi sa saro po tabi na okasyon kung saan po tabi Christmas na Christmas okay bata day pa lamang day pang Christmas day pang gila-gila sige day pang gila-gila one igwa na kitang 11 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga digdi po sa programa inutunta na po ining issue mainit na issue po na kung saan nag-atras po bilang gobernador si Grex Lagman Governor Grex Lagman ta si Governor Grex Lagman baga suspindido iyan kan ombudsman nin anom na bulan sundo lang po tabi siyang April tapos sa pag-April matukaw siya bilang gobernador sundo po tabi sa June 30 ngunyan ata siya baga so nagsalida after nan ma-disqualify po tabi si Governor-elect Noel Rosal na disqualify dinisqualify na po tabi diretso kan Supreme Court kaya diretso na po tabi siya ang magtukaw nagkandidato siya kan October nagfile siya po tabi nin Certificate of Candidacy bilang gobernador ang nagparail po tabi ang labanan 3 corner kota na triangle kota na ang labanan between the Governor-elect Noel Rosal Congressman Joey Salceda kan 2nd District Governor Grex Lagman bilang gobernador so ngunyan di ka naman pwedeng mag-file kung ano pa tapos na po sa filing pero pwede kang mag-atras anytime maski nakasurat na po ang pangalan dyan pwede kang mag-atras maski tapos na sa printing pwede kang mag-atras tawra man nagbabawal na di ka mag-atras pwede ka po tabing umatras kundi ang makasayang kay Governor Lagman tabi ang makasayang sa iya
na supposed to be dapat nag-file na sa nakuta na siyang vice governor. Ta sa vice governor, tabi, makusugon si Grex Lagman. Dahil man magara na talaga ining kalaban ko ta na. Kung si Kwan talaga, si Grex Lagman. Ang labanan ngo niyan sa vice governor, tulo. Duwa na sana sa governor, tulo sa vice governor. Ang saro, si SM John Alegre, John Alegre, tapos yung board member, yung board member duman sa 3rd district, anong pangalan kayo ito? Arandia. Arandia po tabi. Tapos si Diday. Nailin ko lang sa Facebook ini bako ko man hindi talaga personal na bistado. Maski ako dahil man ako bistado kay ni. Si Diday ko. Tugang ni Congressman Saldico Canaco Bicol. Yun po ang labanan. Kung yaong ko ta nadigdi si Governor Grex Lagman sa vice gubernatorialship, mas maray ko ta na ang laban. Mas maray ang laban. Pero, sabi ko sa Indo po tabi, mas maray na siguro Darwin na pumili ka kan kuan, takon ako na po tinindo, personally, may as sa botante, igwa akong iboboto po tabi dyan. Pero ang iboboto ko dyan, so, iboboto ko dyan po tabi, so, talagang, dahil siya pwedeng liugon. Tamas nakakatakot. Ako sa totoo lang, yung matukaw na susunod na gobernador, si Simon po Tabian Mangana, between kay Congressman Joey Salceda, tapos kay Governor-elect Noel Rosal, mas naandam po tabi ako. Digdi sa duwang ini, kung sistema ng Mangana, pero may magana dyan, pero may pierde. Mas nagaandam po tabi ako, baka kung dahil man makatapos na gobernador. Di ba? Baka dahil man makatapos na gobernador eh. Taaram nindo, may mga kaso na pwedeng gibuhon. Iyo, didig sa duwang ini, ang manginginabang digdi po tabi, automatic yung vice governor. Pag nagkataon, di ba? Automatic yung vice governor pag nagkataon, yan ang manginginabang eh. Kaya ngunyan, pasiriguruhan po tabi sa vice governor. Di ba? Pasiriguruhan kita sa vice governor na dapat, ang makatukaw dyan, tabi so matanos na vice gobernador. Na di siya pwedeng pagliugon. Di siya pwedeng kaputan sa liog. Yun yan ang inahagad ko lang po. Sa mga albayano. Di po tabi kita dapat na masasala. No? Sa mayor. Between po tabi digdi sa Ligaspi po tabi, duwaan labanan ay tulo. At naglaban pa si Atutubo, di ba? Si Atutubo naglaban pa eh. Sa tulong labanan po tabing ini, si Atutubo, Geraldine Rosal, tapos si Hisham Ismael, mamili ka mo digdi kung sisay. Sabi ko sa ito, otruhon ko po ako. Sa totoo lang, dahil man makakatabangan boto ko dahil man ako nagbuboto sa Ligaspita. Duman ako sa Daraga. Ang pagpipilian ko man duman si agom ni dating Mayor Awin Baldo, tapos si dating Mayor Vic Pirete. Yun ang pagpipilian ko man sa duwa man sana. Saka bagasan. Duman man sa Daraga. Pero sa gobernador, siyempre, sa gobernador, mapili ako. Sa vice governor, kasabay ako sa pagpili. Kaya nasa sakuya na sana kung sisay ang sakuyang boto. Pero sureball ko po tabing iboboto. So, aaram kong matanos. Pero digdi sa duwang ini, dahil ka man itulak kabigon digdi kay Governor-elect Noel Rosal, tapos kay
Congressman Joey Salcida eh. Di ba? Kay Governor-elect Noel Rosal tapos kay Congressman Joey Salcida, ito lang kabigon. Si Kong Joey, aram ta po tabi ang kakayahan kayan para manggana sa sarong eleksyon. Si Gov Noel Rosal, iyuman. Kaya medyo magabaton ang labanan because two-corner fight na ini. Bako man gustong sabihin na, alimbawa, nag-atras, nagsuporta po tabi. Siyempre, ang sa kuyang analysis dyan, simple man sana eh. So, pira ito, 24% na gusto kay Governor Grex Lagman. Bako gustong sabihin, itong 24%, duman sa survey na gusto kay Governor Lagman, may tataon niya ito duman kay Governor Noel Rosal. Ito, nagsusuporta po tabi ito because siya. Iyan na mga tawong iyan, diyan po ang final battle, kanduwa. Kung paano ninda yan kukumbinsiron na mapasainda so 24% na nahali because uminatras po tabi si Governor Grex Lagman sa pagkandidato bilang gobernador. Iyan ang pinaka importante dyan. Ay man gustong sabihin na kikwan ito, suportadores ito ni Governor Lagman, isusuporta na po tabi kung kaysay na kandidato. Mayro man giraray, kung si Sedig ang pinakamatindi magkampanya, tapos kung si Sedig diyan may pinakamatinding pirak, iyon magana. Sabotan ninda ka? So si Sayan may pirak na drudakula, tapos kwan, iyon magana dyan. So tangon yan baga pirak na. Dahil naman ngunyan pwede ang tulong. Apota daw sa barangay. Pirak. Kung pares ka mo may pirak, pipilion kang tao, so gusto ninda. Pipilion kang tao, so gusto ninda. Parehas may pirak eh. Iyo yan. At ang tao, dahil naman, ay ibagang sabi ko sa indo sa mga botante, pag tinawan ka mong kwarta, bako manindo yan po tabi, bako yan nindo utang na buot yan sa kandidato. Pag tinawan ka mo ng kwarta, ibulsa nindo, tapirak ba yan? Tawang ka mo ng 5,000. Yung mo an? Katampad sa nakan akap? Gulpihon ng akap ani? Si siya nakaresibi sa akap. Mga masurti na de, so mga nakaresibi, kung mo 5,000, saan ka pagkaan? Dahil lang mang napapanumanan sa ko, 5,000. 5,000 pesos. Sus Mario, si po. Saan ka pa magakaan porota? Yan na yan. And pinaka-importante po. Yan ang pinaka-importante. Basta, ang tungon ko sa indo, pumili ka mo kung sisay po ang gusto nindo. Dahil ka mo magpadara sa kung ano pa man. Dahil man ki nakukulong sa pagresibi ng pira. Resibi asa na nindo, dahil man ki problema yan. Nata, halimbawa, ikatinawang ka ng 5,000. Tinawang kang 5,000. Diba? Pag tinawang kang 5,000, tapos dahil mo man ibinoto, dahil mo man ibinoto, nga tinawang ta ka, o di pagkaso na. Mababalik tadan pa po tabi. So nagtao, tapig bribe mo eh. Pati so kandidato, nata, sisay man na kandidato, alimbawa ngaya, ako so kandidato para mayor, nanao ako ng kwarta. Tapos nagkabulilyaso, nata, maako daw ako na sa kuya kwarta. Kwan bagayan, grounds bagayan for kwan, ano yan, disqualification, lifetime. Diba? Vote buying. Dahil man ki buang kandidatong maako na sinda nanauning kwarta. Dahil man ki kandidatong maako eh. Kaya kung alimbawa nag-ako ka mo, dahil ka matakot po na magboto, maski din nindo iboto so nagtao sa indo. Why? Dahil man po talaga, dahil man ka mo kayan makakasuhan. Kung ano yan, kung gipiton ka mo, magduman ka mo sa barangay, pablater, sa pulis,
Tatudasaan. Di ba? Tudasan, dahil ka pwedeng magkuhan eh. Ha? Dahil po, tabi pwede na magpatakot ngunyan eh. Kaya ang kwarta, bursa sana. Aram ko po na ngunyan na 2025, lalo na digdi sa Albay, sa Legazpi, sa Albay, maski sa inman na lugar po tabi, ang pirak talaga dakulon. Dakulon. Bako po 1,000 kada kandidato kundi libo-libo. History baga kan 2022. Ngunyan, pag pinunan mong siring kayan, pag pinunan mong siring kayan, palala na palala yan. So Comelec, kaya na naman, isumbong kaya, siyan masumbong sa Indo. Maski ako man nakareceive binata, masumbong ako, ano, kubua. Masumbong ako, tilawan nga niya ako, masumbong pa ako. Di ba? Sabi kang Comelec, ay, madakop kaya ka mo, isumbong nga digdi. Data kang barang eleksyon, siyan sinumbong. Data may nakuwang ka mo na kada eleksyon may nakasuwang ka mo for vote buying. Dahil man. Dahil man po kinakasuhan eh. For vote buying. Nata, dahil man kituntong tinawan, dahil tuntong nagtao, dahil tuntong tinawan na masumbong sa Indo. Dahil man makikipag-cooperate sa Indo. Sabi ko sa Indo, ako prangka maski ako tawan, o pag eleksyon, pigpapadaraman, sarong, pigpapadaraman duman eh. Maski, bako ako, pag abot duman, may nailing ko duman, igwa ng nakapatos. Natataabuan ko ang kwarta bagaan, ano ako bua. Pirak bagaan, nataabuan ko ang Darwin, kwarta na, sa yumahan mo. Masumbong man ako, natinawan ako ni Darwin Obido para mayor, ay man ako masumbong. Tinawan akong pirak eh. Wala naman ngunyan ki labanan na patas eh. Sige. Anyway, 26 ampas alas 6. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangkit, makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose
double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kitang 31 lampas po alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
puti? Papaya Fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Tiktik kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay ng servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang mananauman. Sa puso mo ang Albay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa.
Pasalamatan ta po and sa muya ng mga sponsors pa digdi sa Christmas Activities 2024 ang Tanchuling General Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Engineer Vincent Raymond Tanchuling, CEO, ang La Roca Miranda Suites in Wawai's Restaurant. La Candula Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Manager in Owner. Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan. JRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes. And Bicol Pod Delights Catering Services, Porok 2, Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City, Miss Tess Nota, Manager. Col Valley Purified Drinking Water, Redro Street, Daragalbay, Mrs. Irlinda Tapia, Manager. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi pa sa Christmas Activities 2024. Alright, balik na ko digdi sa programa po. 39 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga sa intirong Pilipinas. So, yung impeachment kontra kay Sara Duterte, kuha na. Ang problema kayo ni kung paano ini uusad, kung paano uusad ini duman sa Kamara de Representantes, kung paano yan uusad. Ta kasi, aram nindo, sa Kamara de Representantes, tayo yan kan pinagapod na supermajority, makaskas. Makaskas po yung pag-usad kayan. Maski ang aaram kayan kung igwanin substansya ang impeachment complaint, makaskas yan. Maski sa plenary, makaskas yan po. Kaya lang ang pag-abot sa Senado, kay puhan mo nin 3/4 of vote. Sa 24 senador, at least kay puhan mo po tabi nin 16 ba? 3/4? 16? Pero di ay 18 ba? 24? 12? Kabanga. Tapos 18. Tangani na makonvict mo ang ma-impeach mo po ang saro na impeachable official kay puan mo. Okay. Ok. Ayos. Iyo. Ngani na makonvict mo ang sarong impeachable official, tabi. Kay puhan mo rin 3/4 of vote. Ngunyan, si reside dyan na ang Pro Duterte. Kadakol ba ka dyan? Saro-saroon ta po. Robin Hood Padilla. Si Bato de la Rosa. Si Saypa. Cynthia Villar. Si Amy Marcos. Sureball iyan na amigo yan ni Sara Duterte. Amiga. Close friend yan. Di ba? Tapos si Tolentino 5 kadakol pa po siguro mga 11 yan na pro Duterte. Paano mo yan makukonvict dyan? Kaya baga sabi ko sa Indo, siguro sa pigbibilang naman yan ni BBM, pigbibilang po ni BBM, iyan, kung makukonvict mo da ita, pag siring ka yan, dahil na talaga yan din pag-asa na, mabalik mo pa sa tiwala pag inagi mo yan sa impeachment.
Yo. Ibaga, dahil mo man yan dahil mo man po diyan po tabi. Imposible, napaka-imposible eh. Saka, napaka-imposible po yan, dahil kakayahon. Then, mag-isip-isip po niyan si BBM, dahil man matubod, ang Vice Presidente na, dahil siyang pagkaaram. Tas sa mga kongresista, sa iya bagaan, mga kaapil niya. Pag pinakalusot yan sa Kongreso, sa Kamara de Representantes, automatic na, maski ako man, magdududa ako na ang presidente po ang tuturol kaan. Di ba? So, sayang na efforts yan, tadain mo man makukonvict ang saro na impeachable official. Pandua, nadadagog man siguro po kan administrasyon yung sentimiento kan mga Pilipino eh. Nadai pa nga o tulad naman sa IDSA may nagtitiripo na. Baka kung mapaatab ang paglusad kan administrasyon eh. Pag nagkataon siring kayan eh. Kasi, maybe kay President Bongbong Marcos, may tiwala yung tao because ng gana yan. Pero yung ano yan, yung kadaklan ng mga Pilipino, dahil po tabi nintiwala kay Martin Romualdez. Na yun po tabi ang padarahan. Dahil tiwala ang tao kay Martin Romualdez eh. Maski anong gibuhon, dahil po tabi nintiwala kay Martin Romualdez. Kaya diyan kita nagkakaigwan, hindi kulang problema talaga, sa totoo lang. Kaya ining impeachment po na pinagtutulod dyan sa Kamara de Representantes, ang tsansa ka ini slim to none. Pandua, yung tao, dahil naman nagtutubodway. Alam mo, may 612 billion na ginastos yung Vice Presidente duman sa duman po tabi sa ano ba yan sa kinua duman sa intelligence fund niya. Ang reaksyon kan tao kamo ang nagbubusol, billion yung flood control ninyo eh. Perang bilyon ang flood control nindo, dindo po tabi ma-account nin matanos. Ayan na napot kan tao. Dahil nga nindo kayang ma-account sa flood control, ang pinaghanap nindo 600 million. 600 million. Tapos 20 billion na flood control, wala. Duman po kita nagkakaigwan ng diferensya. Kasi aram kan tao kung ano ang ginigibo kan mga aralang kaun opisyal na yuman po tabi ang nagtutulod, digdi po tabi sa kontra po sa Vice Presidente. Siguro kung wala si Romualdez dyan sa Kamara de Representantes, pwedeng mag-usol iyan. Pwedeng maniwala pang tao. Kung wala si Romualdez. Tayong tao, mas, dahil pagtubod, dahil nanggad kikatubod-tubod kay Romualdez eh. Maski ako man, sa totoo lang, dahil akong tiwala kay Martin Romualdez. Di ba? Kaya baga sa 2028 kung inyan magduang maglaban, maglabanan ining dua, Romualdez tapos Sara Duterte, sain ka? Kung aram mo yung style ni Romualdez, di ka man masuporta talaga. Di bali na duman sa kay Sara Duterte. Kung kamo nakakaaram talaga kan sitwasyon. Kung paano tinatrabaho yung pondo kan taong bayan. Di ba? Kung nindo aram, pwede pa. Pero kung aram nindo, na mas igwanin problema si Romualdez kaysa kay Sara Duterte, dahil kung masuporta kay Romualdez. Di ba? Napakasimple. Paano mong susuportaran yung tao na
Dahil pwedeng suportar. Wala man kita choice. Why? Why? Kasi, igwa pa ko talaga kitang paglaban, kitang mga Bicolano, si Leni Robredo. Kaya lang, sa paguna nindo, madalagan pa daw si Atty. Leni Robredo, nin presidente sa 2028. Parang hindi na. Yao na sa Naga City. Ano pa man ang lalauman ta na dumalagan pa yan? Dahil na. Si Cesar Hontiveros, ay wala. Sabi nga ni po tabi, ketuan sa kuya po tabing paninindogan, maski dihado, maski pierde, at least laban. Pero ngunyan, tabi, sa nangyayari ngunyan na korupsyon sa gobyerno, korupsyon po tabi sa GAA, nako, kaipuan ta po tabi na maski abo mo, suportaran mo yung kalaban. Why? Tayo po na kalaban, pag nanggana, inian, magtataunin hustisya, duman po tabi sa giniribo kan mga nasa pwesto. Iyo po ang magpapakulong, duman sa mga nangulimbat po tabi kan kabanang bayan, ngunyan po tabing term of office na ini. Napakasimple lang na argumento eh. Kung dahil man sila magagana, wag na. Suportaran na lang po tabi. So may posibilidad na tao na magbukod duman sa mga tunay na mahabas po tabi sa kabanang bayan. Siningkian po tabi ang line of thinking. Tapos sabi ko baga sa Indo, may kanya-kanya kitang opinion eh. Diba? May opinion kitang kanya-kanya. Bahala ka mo kan opinion yun. Dota ako, bahala man kan opinion ko. Ang opinion ko po tabi, siring ka ni. Mas maray nang sumuporta ako duman sa nangabas nin 612 million kisa po tabi magsuporta ako duman sa bilyon-bilyon na flood control na lapa na wala man. Mas dakulaon po ito. Sinsilyo sa naan milyones din ni Sara Duterte. Kisa po tabi sa bilyon-bilyon na nawawara. Yun po yan. Ang purpose digdi is gusto kong mahiling na nasa kulungan yung mga may sala. So mga naging poderoso, gusto kong mahiling na nasa kulungan sinda po tabi. Yun man sana yan. Sa lokal, di akong pakiaram. Bahala ka mo. Pero pag-abot digdi sa national issue, may problema kita digdi. Because ini makakaapiktar po tabi ng grabe sa satuyang urual daw na pagkabuhay. Pati po sa masunod na henerasyon. Tawra man kita nin choice. Ora kita choice. Sabi nga ni po tabi, mamili ka sa demons tapos sa demonyito. Sisayan, sen mo pipilion. Di duman ka magpili sa may urali pot pansungay, tura ka mang pagpipilian. Sa may urali pot pansungay, taan realidad, may mga gana, may mapipierde. Sa demonyito ka, bako ka sa demons. Si kabahaging Nestor Kagitla, dali, pasadahan ta na muna ini. Dalawang proyekto ng Farm to Market Road sa Occidental Mindoro na kompleto na ng DPWH. Nestor Kagitla, may report. DWGO Live Report. Kamin. Nakompleto na ng Department of Public Works and Highway ang dalawang Farm to Market Road na makabuluhang nagpabuti ng kalakalan sa agrikultura sa mga munisipalidad ng Magsaysay at ng Sablayan, kaya pinasisigla ang produkto na ekonomiya sa Occidental Mindoro. Sa barangay Pornagang Magsaysay natapos ang dalawang lane na 1.61 kilometer na proyekto sa kalsada na nagkakahalaga ng 19.79 milyon na ngayon ay nagbibigay ng all-weather road na nagtataguyod ng mas mahusay at mas maayos na paghahatid ng mga ani ng sakahan sa mga sentro ng pamilihan sa mga katabing lugar nito. Batay sa ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo ni DPWH Region 4B Director Gerald Pacanan na ang bagong sementadong kalsada kasama ng
solar street light ay napakahalaga sa pagsuporta sa mga residente at magsasaka sa pang-araw-araw na aktibidad, partikular sa pagtiyak ng kaligtasan sa kalsada at pagpapabuti ng akses sa mahalagang serbisyo para sa lokal na komunidad. Bukod pa rito ang isang 608 linear meter roadway na itinayo sa Sitio Marabong, Barangay Batong Buhay, Sablaya na nagkakahalaga ng 14.84 milyon ay nagsisilbi na ngayong mahalagang link sa transportasyon na nagpapagaan sa mga hamon at abala na dulot ng lumang hindi sementadong kalsada, kaya pinabilis ang mga aktibidad sa lugar. Pahayag pa ni Regional Director Panganan ang pagkumpleto ng mga proyektong ito ng road concreting ng DPWH Mindoro Occidental District Engineering Office ay inaasahang madaragdagan ang mga oportunidad at pag-unlad sa ekonomiya, pagpapabuti ng kondisyon ng pamumuhay sa mga rural na lugar ng Occidental Mindoro. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Dagdagan tapan report mula naman sa Kongreso, kongresista na nanawagan na sa PSA na ipasuri ang mga pangalan sa resibo ng confidential fund. Si kabahaging Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Nanawagan ang isang kongresista sa Philippine Statistics Authority na beripikahin ang lahat ng pangalan na isinumiting Acknowledgement Receipt o AR ng Office of the Vice President sa Commission on Audit upang bigyang katwiran ang paggastos ng confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Ginawa ni Deputy Majority Leader at La Union 1st District Representative Paulo Ortega V ang panawagan matapos sasabihin ng PSA na walang record ng Mary Grace Piatos sa kanilang database. Si Mary Grace Piatos ang isa sa sinasabing binigyan ng confidential fund ni VP Duterte. Base sa sertifikasyon mula sa PSA, walang record ng kapanganakan, kasal o pagkamatay ang pangalang Piatos. Ang nabanggit na pangalan ay lumabas sa mga acknowledgement receipt na isinumite ng Commission on Audit bilang patunay ng gastos mula sa 500 million pesos na confidential fund ng OVP na inilabas sa apat na bahagi mula sa huling bahagi ng 2022 hanggang 2023. Sinabi ni Ortega na ang paggamit ng peking pangalan ay maaaring isang sistematikong paraan ng panlilinlang. Hinikayat din ito ang PSA na muling suriin ang lahat ng iba pang mga pangalan sa mga isinumiting resibo upang matukoy ang posibleng lawak ng mga irregularidad. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mar Rodriguez sa report. Igwa na kita nin 58. DWGO Live Report. 28 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pag-aaga. Pagka-morning. So, sige ha. Merry Christmas na sana sa Indo, boss. 19 aldaw na sana, no? 19 aldaw na sana.
Paskong Pasko na. Yan. 19 aldaw. Paskong Pasko na. Ayos? Ayos na. Di bali ha? So mga ito na konso ATM ko, no? ala pa. Sige. Anyway, so on minuto antes mag alas 7, maparam na kita digdi sa programa. DWRL Bareta alas 7, masunod. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng